Hi guys! Welcome ulit sa channel namin. Matagal-tagal rin tayong hindi nagkita at medyo busy ang inyong lingkod. Ayan. Sorry nga pala guys sa video ha. Ang gulo-gulo dahil nga inaantok na ako. Buti na lang nakaramdam ako ng uhaw kaya nakita ko na kung hindi hanggang dito sa kwarto ang baha. Oh no! Tara na guys, panoorin nyo. Yan guys, kung kailang gabi tsaka nasira ang washing. Oh no! Bumaha hanggang kusina. Ayan, tingnan nyo. Ayan, kanina guys, hanggang dito ang tubig yan. Hanggang dito sa kusina. Ayan, para hindi na pumasok sa salas ang tubig. Baka hindi lang maganda ang kabit ko kanina. Sabi ko nga. Natanggal kanina guys yan, yung isang tubong yan. Nagkakari ka ng aqua, pero may karot yan. Bakit na? Akala ko Yan, binuksan namin para malaman kung saan ang sira at kung saan lumalabas ang tubig. Ngayon naman wala. Ayan. Nag-ano na naman, papa. Namatay? Yan. Nagkakari ka na naman siya ng aqua. Tingnan natin kung lalabas ulit ang tubig. Wala, kayo. Guys, pangalawang bukas na namin to ng washing machine dahil tumagas ulit ang tubig. Dapat yata lasingin na ito pa. Hindi mo yung makaalis eh. Mahirap alisin yan eh. Paano mambutas? Ano ako pa? Ha? Kaya ano ako niyan? Kaya nang kahit ang may butas. Kita nyo, sexy ni papa ko. Kuryente. Saan yung flashlight ko, ma? Ma? Wala eh. Walang umaano.
Wala eh. Eh siyempre, tira niya siguro. Dito, wala na pa. Ayan guys. Kung makikita nyo, kung kailang gabi, tsaka nasira ang ang aming washing. Bigla na lang bumaha. Ayan. Tinitingnan namin kung saan lumalabas ang tubig. Dito, wala naman. Wala dito. Kuryente na ako isang beses sa ganito eh. Doon no? Sa kuryente nyo. Wala na ito mo. Oh, tayo na. Wala na matapos eh. Kanina ba't kaya? Hindi siguro maganda pagka... A few moments later. Ayan guys, kung makikita nyo, binabalik na natin yung cover niya dahil wala nang tumata guys. Ayan guys, babantayan ko na lang siya hanggang sa matapos. Baka kasi mamaya ay umagos na naman ang tubig. No! God, please, no! Ayan. Kung makikita nyo ay 22 minutes pa. 22 minutes pa ang pag-iintay ko. Ayan guys, siya nga pala, kung magagawa naman ang paraan, yan katulad niya, ganyan, nagkaroon ng problema. Kung may magagawa naman na paraan para malutas, diba? Kesa naman bumili pa tayo. Naman bumili pa tayo, eh wala akong pera. Katulad niya, natanggal lang pala ang tubo sa hindi ba masyadong fix ang pagkakalagay ng tubo. Ewan ba kung sino naglagay niya? Ayan, tapos na talaga siya. 2 minutes na lang. Sige na guys, bye! Subscribe lang kayo sa channel namin, Cats and Family. Bye guys, thank you!